Guys, yung rekado natin, sinama-sama na natin. Yung gata, saka suka. Ayun yung isda guys, Yes! papaksiw muna natin bago gataan. Ayun na yung ano doon, luya. Bawang, sibuyas, kamatis. Nandiyan na. Yan o. Magpapaksiw tayo sa gatang isda. Mga kamigs. Yan mga kamigs. Umpisa na natin magkamada ng isda. Mga kamigs. Ang ating gagataan. Yan mga kamigs. Sarap yung mga kamigs, yung ginataan na isda. Pero ipapaksiw muna natin bago siya gataan. Para masarap ang lasa niya. Mga kamigs, maasim-asim na may gata. Yan o. Yung mga simpleng luto lang mga kamigs. Ang simpleng luto ng Bicol mga kamigs. Ginataan. Pero papaksiw muna natin mga kamigs. Bago natin gataan. Diba? Mga ibang rekado guys. Yan. Yung iba nasa ilalim para pag ano natin. Yung ibabaw ilalim may rekado siya. Yan. Ganyan lang mga kamigs yung pagluto natin ng paksiw. Yes! Lagyan na natin mga kamigs ng paminta. Yan mga kamigs. At asin. Yan mga kamigs. Yung suka natin mga kamigs, yung crab. Yan o. Yan kasi ang ano dito sa Bicol, yung mga crab na suka. Yan o. Yan ang nilalagay. Yan ang pagkaraniwang pantimpla guys ng paksiw dito, yung crab na suka. Lagyan na natin mga kamigs ng ano, aji para tuloy-tuloy na siya. Yan mga kamigs. Pakuloyin lang natin mga kamigs. Maya na. Guys, ilipin natin guys ang ating paksiw. Yan guys. Grabe ang bango guys. Yummy! Ang bango ng ating paksiw guys. Ano? Mga simpleng luto lang guys. Pero tapos lalagyan pa natin guys ng modo maanghang. Ayan, chili. Ayan guys. So weird. Yan, pakuloyin natin ang pakuloyin guys. Para mamaya lagyan natin ng purong gata. Takpan muna natin guys. Guys, ilipin na natin guys. Guys, yan na ang ating ano. Sisyan nyo na guys. Kung dumadabo, wala na naman kuryente. Ayan guys, lagay na natin yung purong gata natin guys. Yan. Yung kanyang purong gata guys. Yan guys, ang kanyang purong gata guys. Yan. Yan guys, kung malabo guys, kasi walang kuryente na naman. Yung ko ba dito sa ano dito. Lagi na lang nawawala ng kuryente dito. Yan guys. Ang lasa na niya guys. Maya na lang guys. Yan. At maluluto na yan guys. Takpan muna natin para kumulong maigi. Yan guys, silipin na natin guys. Yan, malabo lang guys. Yan guys, yung ating luto. Yan. Lasahan na natin guys. Guys, tama-tama ang lasa guys. May asim at may gata. Yan guys, Nice. Mudo malabo lang guys, pero kasi wala na namang kuryente dito. Pero ang sarap yan guys. Ito mo naman. Yung purong gata lang nilagay natin guys. Pero yung una, pinaksiw muna natin yung isda.
Para pag lagay natin ng gata, may lasa na talaga siya. Yan guys, oh. Yan guys, hanggang dito na lang muna ang aking munting vlog. Maraming salamat po sa inyong suporta at panonood sa aking mga ginagawang video. Mag-iingat po kayo lagi saan man po kayo nandoon. At huwag niyo pong kalimutan mag-like and share and subscribe na rin po. At pakipindot na rin po ang ating notification bell para po updated po kayo sa aking mga ginagawang video. Hanggang dito na lang po ang aking munting vlog. Bye-bye! Ingat po kayo palagi. Jesus love you po. Bye-bye!